Hi everyone! So good morning! Today is another video and para sa video na ito ay i-share ko sa inyo kung paano ba ako nag-exercise or kung ano ba yung ginagawa kong exercise na pampalaki ng puwet. Yes, I know. I've got a lot of questions about that and disclaimer, I am not a pro when it comes to fitness or even exercises or workouts. I just do what I know kasi nanonood lang din ako sa mga YouTube videos and hindi ko sinasabi na tama or yung mga positions, hindi kasi ako sa mga ganun. Basta ako nag-exercise lang ako, nagpapapawis lang ako. And this is what I do, what I did para ma-achieve yung ating booty goals. Char, hindi naman booty goals yung booty ko, but ayun, isi-share ko lang sa inyo kasi nga marami nagtatanong and ewan ko, basta ayun, isi-share ko lang and you see, I'm not wearing wear-out clothes. Ayan, ganyan lang siya. And, char. Ayan, so, work with what you have. You don't need to buy yoga or buy workout equipments, lalo na ngayon na nasa crisis tayo. And ayun, gusto ko lagi ipaalala sa lahat na dapat ay maging practical tayo kasi pwede naman tayo mag-exercise with the resources we have. And hindi porket merong kumpletong equipment, yung iba ay ibig sabihin na kailangan kumpleto ka na din. And ayun lang, ang dami ko na sinasabi. And let's get on to the video. Guys, paalala lang pala, bago kayo mag-workout, make sure na nag-warm up na kayo or nag-stretch na kasi kayo. Kasi kapag kinabukasan, ang niyan is sasakit yung mga katawan nyo. So, dapat mag-warm up muna kayo, mag-stretch. Ayan, mag-stretch muna kayo bago kayo mag-exercise or mag-workout. And then, make sure na meron kayong kinain or may laman yung tiyan nyo kasi nga mag-exercise kayo. Yung lahat ng energy na kinakain mo is parang magiging muscles, parang gano'n. Kasi ako, in my case, ay ayoko nang nag-workout or nag-exercise ng walang laman ng tiyan kasi nangangatog ako after ko mag-workout. So, ayun lang, konting paalala. And, eto na talaga. Another reminder for everyone na work with your own pace. Huwag kayo mag-alala, walang humahabol sa inyo.
Ayan, so basically, I just do 3 different workouts or exercises. And ang ginagawa ko na lang is madaming repetitions. So, ayan lang, squats, and then pulse squats ata ang tawag doon, and yung squat na may kick, and you're good to go. So, ayan, kita-kita niyo ang pawis, and ayan lang. So, if ever na ito try nyo yung workout na yon, well, that's just my preference again. And, itag nyo ako, and kung mayroong mga results, of course, kayo, just don't forget to tag me. Oh, feeling expert. Pero, ayun, sabay-sabay tayo mag-workout, and don't forget na pag nag-workout ka ay, hihinga ka din dapat, besh. Dapat yung breathing exercises mo ay, na-exercise mo din. And, let me catch my breath. Wait a sec. Again, so yon, ang sarap mag-exercise kasi nga kapag nag-exercise ka sa umaga, lalo sa umaga, well, preference ko lang ulit, pag sa umaga ka nag-exercise, ang tendency is mapapagod ka umaga pa lang, so mas maaga kang makakatulog sa gabi. So, maganda din to sa mga hindi makatulog ng maaga like me, kasi ako, hindi talaga ako nakakatulog ng maaga. So, whenever nag-exercise ako sa umaga, maaga akong natutulog sa gabi. Pero, nagpupuyat pa rin talaga ako, kaya kitang-kita nyo ang aking pimples, so many breakouts. But then, ayan lang. Thank you so much for watching this video. Sana ay may natutunan kayo. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do by clicking the subscribe button down below, and the next to it is the bell button. I-click mo na rin yan para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. And you'll see me on my next one. Bye! Grabe, girl. Ang hirap magpapayat, ang hirap mag-workout. Alam nyo ba, sobrang taba ko na. Ayan o. Girl. Paano po magpapayat ng bilbel? Comment down below if may ganun din kayong problem, and sabay-sabay tayong magpabawas or magbawas ng bilbel. So, happy working out, everyone!